Hindi na kailangan pang lumayo sa sarili mong probinsya para makahanap ng panregalo ngayong nalalapit na Pasko. Dito sa probinsya ng La Union, maraming pagpipilian na dekalidad ng mga produkto na likha mismo ng mga Ilocano o mga lokal sa La Union. Mula sa kasangkapan sa bahay, mga wood-carved furnitures, display sa bahay, mga kasuotan, accessories, mga Abel products at mga kilalang one-on-one product na mga pagkain sa iba't ibang bayan at syudad sa lalawigan. Pastillas ng Cabalicious from Cabala Union. Meron po tayong Halog Munchies from Tubao, La Union. Meron din po tayong banana chips ng Kabulig, Santol, La Union. Swak daw hindi lang panregalo kundi panghanda na rin sa mga espesyal na okasyon gaya ng Pasko at Bagong Taon ang native cakes na gawa ni na Rosemary. Tayong mga Pilipino, mahilig tayo sa mga kakanin. Kung pagdating po sa mga token, mga gifts, kung pasalubong po tayo, mostly po yung mga native at local bibingka po natin yung inaano. Isa lamang si Rosemary sa mga local entrepreneur na tinulungan at ginabayan ng Department of Trade and Industry o DTI sa ilalim ng iba't ibang programa ng kanilang kagawaran para sa micro, small and medium enterprises. Ang departamento po natin ay nagkakandak ng mga market development assistance para naman po ma-promote yung ating mga one town, one product. Katulad nga po nitong Dayaw Ken Tawid T. Iloco Trade Fair or DTI Trade Fair, Paskuhan sa LU. Kita natin ang mga iba-ibang gawang furniture and furnishings from Pugo and Agoo, La Union. Upang lalo pang makilala ang iba't ibang produkto ng mga Ilocano, nagsasagawa ang DTI ng mga trade fair na nilalahukan ng iba't ibang kinatawan ng mga bayan at syudad sa probinsya. They have a lot of pwede nilang gift items to choose from. Intended na itong mga ito makatulong sa mga shoppers din natin. Promote and of course para pangkilitin natin ang sariling produkto ng mga Ilocanos, ng mga taga La Union. Joan Punsoy, Balitang Solid North.